Back again, it's Saturday and it's April 24 and magluluto ulit tayo kasi marami tayong ganap again today. So we're gonna go celebrate another birthday, which is my mother-in-law's birthday today. Actually nung ano pa, about 3-4 days yata yung birthday niya. So we're celebrating it today, Saturday. So gagawa tayo ng mga a couple of mga veggies recipe. Today gagawa ako ng lumpiang gulay. Ayun, magluluto tayo ng lumpiang gulay first. And then we're gonna make mixed vegetables. And then the third one is pinakbet. Inulutoy natin today. Kasi may mga meat ng in order. So all I have to cook is just the veggies. Since birthday ng mother-in-law ko, we're trying to think kung ano yung mga favorite na mga favorite na food niya. Kaya yun. So lulutuin na natin. So ire-ready ko lang yung mga ingredient. Then babalik ako. Okay. So ayun, ito na yung ating mga ingredient na gagamitin natin sa lumpiang gulay. Meron tayong onion and garlic, and then carrots and celery. We have, of course, green beans, and of course, the mung bean sprouts, toge sa Tagalog. Tapos lalagyan natin siya ng chicken na cubes, bouillon cubes, and then salt and pepper. So, and then vegetable. Either olive oil or vegetable oil ang gamitin nyo, okay lang. So, ayun. So, ayan lang ang ating gagamitin na ingredient for the lumpiang gulay. So, simulan na natin.
paano mag-wrap ng lumpiang gulay. So, about this amount. Ayan na siya. We don't need to put any eggs sa dulo dito kasi didikit na rin naman yan. Ayan. So, you see. Ganyan lang siya. So, pakita ko sa inyo ulit. So, ganitong amount ang kailangan natin. Isin natin ng kaunti. Tapos, balot na siya. Ganon. So, ayan. Tuloy natin. Nakita niyo paano ako gumawa ng paano ko magbalot ng lumpiang gulay. So, tapusin ko lang to. Pakikita ko sa inyo mamaya kung paano ko ifa-fry. Actually, ifa-fry mo lang naman until golden brown. Ganon. So, ayan. Ayan yung pinagamit ako kanina sa tofu. So, pwede naman gamitin yan ulit. Para, syempre, yung flavor ng tofu and everything nasa mantika. Dinagdagan ko na lang siya ng mantika. Then, ilalagay na natin ngayon ito ating lumpiang gulay. Tapos nag-ready na rin ako ng strainer sa para ma-drain din. So, ayan, dito ko siya ginamit sa may yung kung saan ko pinag-piprito yung mga bacon, yung fish, Eggroll ko, mga deep fry, dito ko siya inilalagay. So, mga a few minutes, magiging golden brown. Kapag as soon as nag-golden brown na siya at naging crunchy, at tawag ito, yung sa ilalim niya, naging brown na siya, ganun. That looks like yung parang sa, natin, yung Eggroll na Shanghai din. Pag nag-golden brown na siya, naging crunchy, pwede na natin siyang i-alis sa frying pan. Tapos, pwede nyo siya pag-walis. Pag ganito na itsura nung lumpia ko, binabaliktad ko siya para mag-even yung yung kulay niya. Ginaganyan ko lang muna siya. Lightly brown muna, tapos pag nag-lightly brown na siya sa other side, babalik na rin natin siya uli para mag-brown na siya. Ganun. So, it usually takes probably, depende sa dami ng lumpia na ginagawa mo. Siguro ito, aabot tayo dito. Siguro mga hanggang 5:30. And today, na siya, mga 5:10 na siya. Depende kung gaano katagal itong maluluto. Tiga-anim ang magiging laman niya ng natin, ng pan natin. So, ayun. Tapos, after nun, ilalagay na natin siya sa aluminum tray. Alagyan ko siya ng alagyan ko siya ng paper towel mamaya. Para yung ibang oil bumagsak din sa paper towel. Tapos, babalik na rin ko rin siya ulit. Golden brown na siya. Nang kaunti din sa kabila, sa isang sa other side niya. So, dito na natin siya i-fully fry yung ating egg roll.
Kaya, so ipapakita ko lang sa inyo kung paano, anong itsura nung egg roll kapag naluto niya. Ganun. Diba? So, ayan guys. So, as you guys can see, balik pa rin ko siya ulit. Kasi mukhang lightly brown yung Tapos after nun, pwede na natin siyang tanggalin. Lagay natin siya sa strainer para yung oil tumulo. So, mga ganito lang. Ganito lang ang itsura ng atin. Parang yung nagpiprito ka ng ng turon, ng egg roll, ganun. Ganyan lang siya. So, ayan. Pwede na siyang kainin with the suka na maanghang. So, ayan. Hindi siya sunog. Tama lang yung niya. Medium lang siya. Mamaya nito pag di ka napansin. Nasunog. Sabay ganun yun. So, ayun. Nakagawa tayo ng ating panglumpiang veggie.